Hi guys! Welcome! Share ko lang sa inyo kung ano yung pinagkakaabalahan ko these days. These past few days. Gumagawa ako ng ribbon. At marami na akong nagawa. So, madali lang naman gumawa ng ribbon. So, ituturo ko sa inyo. 2 fingers lang ang kailangan. Index at saka itong middle finger. Yung hintuturo at saka yung nasa gitnang daliri. So, ito yung smooth part ng ribbon. And this is the rough. Ito yung kasi yung likod. Ito yung likod. Ito pala yung makinis. So, ang gagawin mo para makagawa ka ng isang ganito, saglit lang yan. So, ito yung edge. Ito yung dulo. So, dapat ito, ganyan. Place your 2 fingers like this. Tapos, ito yung rough, ito yung sa harap. So, igaganyan nyo lang. Wrap around. Wrap around. Kita ba? Yan. Itong, ang tawag mo dito, hinlalaki. Ito yung ganyan. Yan. Hawakan nyo ng ganyan. Yan. Tapos, pag nahawakan nyo ng ganyan, yung ito, so open ng konti. Yan, adjust. Insert nyo sa gitna. Yan. Yan. Insert nyo sa gitna. And then, pull. Hilahin. So, ganyan. So, ito yung dalawang daliri. Tapos, ito yung hinlalaki. So, naka-wrap din yung hinlalaki. So, ganyan. Tapos, release your hinlalaki kasi dito mo i-insert yung edge. Ayan. Insert. Sana nakikita nyo. Pull. Make sure na yung smooth part, yun yung nakalabas. Kasi, dito sa hindi pa putol, ito yung smooth part. So, kailangan, kung ano yung nandito, ganun din yung sa kabila. So, smooth dito dapat, smooth din sa kabila. So, hila. So, ganyan. So, nakita nyo. Tapos, kung masyado malaki, adjust nyo. Hilahin nyo lang to. And then, itong short, pull. Para malak. Para manak. Yan. And then, release. Wait lang ha. Ayaw. Yan. Meron na tayong ribbon. Yan. So, palagay ko mas malaki to. Yan. Compare, malaki nga. So, ang gagawin nyo para i-adjust lang, itong mahaba na to, ito yung short, ito yung mahaba. So, para mai-adjust mo to, itong part na to, katapat nitong short tail, itong long tail, sorry, out of frame, itong short tail, para katapat itong short tail, itong ribbon na to, hilahin mo lang itong mahaba para umiksi. See? Yan. At para naman maging pantay, kasi syempre maliit na to, malaki na siya, itong nasa itaas dito pa rin sa part na tong tail, atras, hawakan mo lang siya. So, diba, nakikita nyo, gumagalaw. Yan. So, hindi pa rin siya pantay. Hilahin nyo ulit to. Itong mahaba. Yan. So, tingnan natin kung magkasiklaki na. Pwede na. Tingnan ko. Hindi pa. Yan. Adjust ko lang ha.
Yan. Yan. Magkasing ano na sila. So, ulit, pag nakagawa na kayo nito, para i-adjust itong loop na itong dalawa, ang lagi nyong titingnan dito sa short tail. Ito. Hilahin lang to. Yan. Siyempre, para pantay, dito ulit. Yan. Yan. Okay na? Hila-hila lang yan. Tapos, hawakan nyo tong pinaka-nut. Itong nasa gitna. Itong buhol. Hawakan nyo. Tapos, sabay hila. Meron na kayong ribbon. Yan. Tapos, guntingin nyo na lang. Ayan. Sa desired length o haba ng tail. Ayan. Meron na kayong ribbon. Don't worry, magkakaroon ako ng tutorial nito. Yan. Yun lang. Bye.